So ayan guys, nalagyan ko na ng sumbang ribbon. Ready to test flight. Let's go. At kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Okay? So, try natin paangatin kasi mahina yung hampas ng hangin ngayon. Sana lumipad. So may kiling yung tora tora guys. So lalagyan ko ng lado. I-adjust ko yung parsukat nya. So panoorin mo mabuti kung paano ko ito binibigyan. Kung sakaling may kiling yung guryon nyo, ganyan yung gawin nyo para gumanda yung lipad ng saranggola. Nawawala-wala yung hampas ng hangin mga lods. Putol-putol. Hindi stable yung lipad ng tora tora.